Pilipinas, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa niya tungan hapot sa DCGB. May mga hapot di tungkol duman sa pig-offer tabi kang TESDA. Madali lang tatabangan ta kamo na magkaigwa lamang kamo ki ki libre na scholarship, tabi digdi po sa satuya na mga na satuyang lugar. Apo ko si Teacher Ophel, tamay nagaharapot ka sa bago. Bata ko tanda so mga requirements na pwede po ninyong i-send, Pero mas maray na po na si Teacher Ophel ang magpaliwanag kaini. Opo, Teacher Ophel, good morning po. Good morning. Good morning. Yeah, Henry Maceda po, ma'am. Ay, good morning, Henry. Good morning. Opo, on the air ka po sa tuyang programa sa DCGB. Kaso bago pong early morning, mga before 7, pig-announce ko po sa mga slots na pwedeng ma-avail kan sa tuyang mga kababayan diyan po sa indong eskwelahan. Pwede po, okay. Teacher Ophel, na ma-reiterate mo, and importante po, so hapot ninda anon mga requirements and qualifications para maka-avail kan mga slots. Opo. Go ahead po, Teacher Ophel. Okay. Good morning sa DCGB, special of course to Henry. Salamat po noon na pig-announce mo na sa mga programs na itataumi. Advance ko lang ngunyan titao para Opo. At least maka-mint ko yan kamo. At electrical, duwa ang slot, 25-25. Bari 50 yan po, October 7 to November 7 ang duration. But they must already enroll now. And then, tinao sa tuya ni Senator Alan Cayetano at saka Senator J.B. Ejercito, ang senator sa nagtao sa tuya. Kaini, and the electrical installation and maintenance, NC2. So, kaipuhan ta dyan 50, duwang grupo, at teachers mo. Ang sunod, ang bread and pastry sa October 21 pa naka-start pa lang kami sa suhapon. October 21 to November 13. Hindi naman tinao sa tuya ni Congressman Joey Sarte Salceda. 50 man ang kaipuhan ta kani. Two groups, 25-25, NC2 bread and pastry. Ini magayon ni so dressmaking NC2. October 28 to December 11. 25 man ang kaipuhan ta kaini. Ayan, okay. And then yung housekeeping NC2 tig-alat ni pa, so notice to proceed and driving NC2. Alo yun na ini-apply. I do not know that dahil pa any figure responsan. Igwa na ining pundo. Dahil isa na kami notice to proceed sa TESDA. Okay, so we are still waiting for the driving. Especially, gulpiho nang gusto magkuang driving. Iyo baga. Iyan kaya Teacher Ophel na driving, pag ma-apply ka abroad, requirement iyan sa hindi na dapat in situ ka sa abroad. Tapos man, even ining electric in situ, kung igwa ka kainin, magdalion ang pagyaog sa bread and pastry, much faster. Even if you are applying for a teaching position, agad na nindakan mga training kang TESDA. Especially if you are a TLE teacher, dapat may NC2 ka sa bread and pastry, sa cookery. Ngunyan, ongoing lingon yan, ang ongoing lingon so electrical na duwan matatapos ini sa October 1. Then so bread and pastry matatapos sa October 12. So dressmaking sa October 18. Kaya dudublihon ko po sa training duration. So electrical, October 7 to November 7. Okay. So bread and pastry, October 21 to November 13. And then dressmaking, NC2, October 28 to December 11. Ang requirement po, kung high school graduate ka mo, pwede na po sa diploma or so Form 137. And then if college, gusto mo yan nag-apply din na ipang trabaho, and then you need NC2. So, graduate ka mo na, so graduate ka mo diploma for college, hindi na po ito. And then, especially, dahil ka mo dapat kitrabaho, dahil nipig sa taon sa mga dahil trabaho, tangaling matrain si dati sa rong skill. And then, pagkatapos ka ini,
matatabangan, pigtatabangan ning makakuha ki work ang mga tapos ni sa Sunshine. Opo. Sa igwa na kaming mga nainot na graduate, nag-put up ng restaurant, nag-put up ng dressmaking shop, nag-put up ng electrical installation and maintenance. Kuyan, o to place na nga ning pagsusinda na nag-iirahay. Ang kagayon ng bread and pastry and cookery, online sila. Yeah. Mga luto online ang pagkuyan. Opo. And then they paglingawan po so picture baga para sa so poster what is pag out of the country na yan ang white ang background kuhan itong apat and then if kung dahil bagang sindang siko yan good moral character sa kapitan na sana Opo. na Opo. certified sila na ang resident sila dahil ko yan dahil bad record then we are accepting them. Ang kuyan may first come first serve po. Kaya Ayun. pag napano na dahil na kami minako kaya Iyo po. nga in-announce kong advance na nga ning makaprepare sila mas magay na plano nila na dahil mo na sila dahil dapat mag-absent sa ini yan electrical installation 25 days. Opo. Ang bread and pastry 18 days. And dressmaking 35 days. Opo. Alright. Okay. Teacher Ophel, halos iyan po ng mga slots na halos bakanti pa po gabos. Ano? As of now, yes. As of now. Pa po. As of now. As of now. Bakanti pa. Kaya 50 ang kaipuhan ni sa electrical installation. Yeah. 50 sa bread and pastry. 25 sa na ang dressmaking. Kasi sa nang set ang dressmaking ni. Iyo, opo. So, pwede na po sila mag-coordinate for possible for evaluation kung sila maka-qualify. So, isusubmit na nila sa mga requirements. Then, pagkatapos, tataraman sila, aapodan na sila Opo. na we will, actually, ang orientation, may orientation ako kainin. Before October 7, may orientation akong October 4. Opo. Okay, Alright. Okay. Tama ba, Teacher Ophel, scholarship ini, di ba? May pigataw ka mo. Tama, igwa pa kan sa pigataw ka mong transportation allowance. This is scholarship given by the government Opo. through the sponsorship of Senator Alan Cayetano, Senator J.B. Ejercito, then Congressman Joey Sartis Salacera. Opo. Iyon po ang nagtatao sa tuyakang mga slots. And then, coming from the government through their sponsorship. And then, ini-scholar ka mo dahil ka mong babayanan. Ang dapat, sa mo pa ang tatawang si 160 a day. Pamasahe. Pagkatapos nindo sa training. Dapat, attendance nindo sabi, kompleto. Opo. At pagkatapos ka ni, may assessment. Yeah. Ang maugmahon di sa Sunshine, may assessment center na kami. Dahil na sila maanap anak po sa place na ma-assessment sila. Yes. Hindi na diretso. After a week, may assessment na sila. So right after na kang completion ninda, automatic po, diyan na mismo ang assessment sa eskwelahan nindo. Iyo po. Ang kagayunan, sponsor pa ini kang gobyerno, sinda pang mabayad sa Iyo assessment. ay magayunon pala ining programang ini. So talagang sinda na ang mabayad kang assessment nila. So ang gigibon lang pala Teacher Ophel kan estudyante kan magpa-qualify diyan. Iyon mag-adal. Diba? Tapos mag-attender ka mag-attender. Oo. Ang test, coming from the lecture man sana, especially sa electrical, practical yan, installation talaga. So if you already practice na, skills parang is a skill that you have to do it. So learning by experiencing it. Pagkataon na ka mo, ipopromote, i-recommend na ka for assessment. Opo. Okay. Very good. So, may hapot palang digdi. Pwede na tabi, Teacher Ophel, ang mga retired na senior citizen o retired na sa trabaho na din ang gibungon yan? O sumagi-akipang kay Puanta? Ang mga, especially, pwede po, kung may healthy pa sinda, pwede pang accept mo. But sa dressmaking, dapat makusog. Iyo. Nagpipidali yan sa electrical yan, use of electricity ang sa dressmaking. And then, even man sa bread and pastry, mag-mix ka. Iyo baga. So, dapat sumakusog ka. Dapat maray pan muscle. Opo. Healthy. Very healthy. Healthy dapat. Healthy pa. Opo. Okay. Tiga evaluation. Thank you. Salamat tunong po. Opo. Welcome, Teacher Ophel. And very clear po. And may mga concerns pa. Apo lang takagiraray tabi, ha? Opo.
Opo, thank you so much and God bless, Opo, Henry. thank you. Welcome po. Sa inyo sa mga Welcome. Alright. sa Bye-bye. community. Tanganin at least may mga trabaho sila. Yeah. Thank you, salamat, and Opo. God bless, please. Okay, bye-bye. Bye-bye. Alright, thank you so much mga tugang. Yan tabi ang clarifications tabi ni Teacher Ophel regarding dyan mga tugang sa trabahong yan. Okay? O sandali lang, mga tugang sa pagbabalik, ang hapot yun, sug prinaktis kan COMELEC, mga tugang sa barangay, na upon filing of certificate of candidacy, sa filing mga tugang of certificate of candidacy, sinda po kandidato na o bako pa, Jim? Waiting na bibig. 30 tinik susang, pwede na siya ngunyan? Sige, tapudan ko lugod tabi. Sandali lang ha. Okay, tapudan ko. Okay. Alright, sige, sandali lang. Tada mo na tabi akong date na commercial tabi, kuan, nagkapira sa tabi ko ako sa auto. Ay, ano daw? Tapudan ko na lugod. Mali lang. Alat ko na. Ano na nga, isa apudan ko. Apudan ko na lugod. May for interview ako ngunyan. Si Colonel Ariel Querubin. Yan, ha? Colonel Ariel Querubin. Kung tabi ini, ano yan? Tabi mga tugang, sarot at sabi na miyembro kan Philippine Marines, kan mga nakaagingal daw. Pero hapoton ta siya para masabutan ta mismo kung ano ang mga bagay-bagay na pwede niyang ikahiras mga tugang sa tuya, tabi na mga taga-antabay, digdi po sa DCGB. Ay, good morning po, Colonel Ariel Querubin. Magandang umaga. Yes, magandang umaga sa iyo, Henry. Yes, sir. Opo, napapakinggan po kayo, sir, sa DCGB, Legazpi City, Buong Albay, and Bicol Region. Pagbati niyo muna po, sir, sa mga nakikinig ngayon sa ating himpilan. Yeah, magandang umaga sa iyo, Henry, at sa lahat ng taga-subaybay at taga-pakinig na iyong programa. Opo. Sa mga hindi pa po, Colonel, nakakakilala sa inyo masyado, although ang pangalan niyo po ay lumalabas palagi sa mga usap-usapan at kilala po kayo, pero sa mga hindi pa po nakakaalam, pwede bang ma-explain niyo muna sa nakikinig, sino po si Colonel Ariel Querubin, sir? Go ahead po. Yeah, si Ariel Querubin ay nanilbihan. No? Alam naman natin, nanilbihan tayo sa Armed Forces na almost 35 years. Mm-hmm. Kung saan na pinalad tayo na ginawaran ng 49 combat medals and awards. So kasama na doon yung Medal of Valor. Mm-hmm. At katangi-tangi naman na naging membro ng Sandatang Lakas Opo. na nakalaban lahat ng armadong grupo, Mhm. no? Yung CPP-NP, MNLF, MILF, Abu Sayyaf. Mhm. Pero hindi rin lingid sa kaalaman ng nakakarami na dalawang Apo. beses din akong nakulong. Dalawang beses din tayong binigyan na amnesty. Yan. At Mhm. at nasubukan na rin natin na namatay. Oho. Nabigyan tayo ng panibagong buhay, maswerte tayo. I had 67 Oho. shrapnel wounds, no? Yeah. Sumabog yung pancreas, yung left lobe ng liver, binawasan, 6 pieces small intestines. Madalit sabi, nakalaban ko rin yung Armed Forces noong araw. Yeah. Mhm. Yes, so ngayon, noong 2016, finally naglabas sila na isang article na yung palang Ariel Querubin acclaimed as the most bemedaled officer in the history of the Armed Forces. No? Wow. Okay. So earning practically all the awards the Armed Forces could give. Mhm. So nabago na rin yung yung narrative na kahit na si former President Ramos, Opo. nagsabi siya, nagpadala ng message sa akin, sabi niya, referring to Ariel Querubin, Opo. not only was he an excellent warrior in the jungles fighting terrorism and insurgency, Mhm. he too represents a class of thinking Filipino soldiers imbued with a sense of idealism to take the urgent measures if necessary Yeah. to assert Yeah. their belief of how and what this country should be. Mhm. So, madalit sabi, absuelto na ako dun sa pagre-rebelde ko noon kasi idealistic naman daw ako at isang Oo. reformist. Mhm. Mhm.
So, yan po yung yung Ariel Kerubin. Yeah. Hindi tayo pinanad na mag-general, although alam ng lahat na tayo sana pinakauna na nag-general Oo. sa klase namin. At Yeah. kung meritocracy will strictly be followed, maybe I would have been shortlisted Yeah. as the chief of staff. Diba? Opo. Opo. Colonel, naalang po, nag-iikot kayo ngayon sa buong bansa dahil napag-alaman ho namin na tatakbo kayo uli sa pagkasenador ng ating bansa. And last week yata o the other day, nasa Pulangi kayo, nandito kayo sa Albay o Legazpi City. Kumusta po, Colonel, ang pag-iikot po ninyo para sa inyong plano na tumulong uli sa ating bayan? Well, maganda naman yung very encouraging pag-iikot namin. Ngayon na nag-uusap tayo, nandito ako sa Cagayan de Oro. Opo. At kahapon, nandun din ako sa Gapan, sa flag raising ceremony na sa Gapan, no? At noong July 8, nag-declare na tayo na tatakbo na senador. Opo. Nung i-present naman sa atin yung isang manifesto signed by senior officers ng mga men in uniform doon sa Club Pilipino kung saan 25 yung mga 4-star generals. Opo. Opo. Ngayon, ang sabi nila, Ariel, we stand united with you, no? To fight corruption, to uplift the conditions of the living conditions of the poor, and sabi niya protection of our sovereignty. Madalit sabi, this is unity beyond politics, sabi nila. So naintindihan ko sila, no? Kasi nakita naman nila Opo. na yung politika dito sa atin ngayon, it has become so toxic. Yeah. Very divisive, di ba? So yun naman yung nila na finally I have decided to run for the Senate again and leave my comfort zone. Wow, okay. Colonel, bilang kayo ay recipient kayo ng medalya, tama ba pagka-translate ko? Medalya ng katapangan, tama? Ano? Well, ang Medal of Medal of Valor. Valor. Medalya ng kagitingan, medalya na yan. Medalya ng kagitingan and a former Marine Corps officer po kayo. Ano po Yes. ang tingin ninyo? Ano po ang stand ninyo ito sa ating issue ngayon na ipinaglalaban nating maritime rights sa West Philippines po, Colonel? Well, mulat sa pupa, nasa junior officer pa ako hanggang nakapag intelligence officer ako sa Western Command, Opo. nakapag operations officer din ako sa Western Command. So mula pa ang paninindigan natin na protektahan itong West Philippine Sea hindi nagbabago, no? Kasi ang laki ng mga pwede natin makuha, ma-harness natin o ma-explore, ma-exploit yan sa West Philippine Sea na yan, na natural resources. Alam niyo, sabi ko nga, tama yung isang sabi ng isang businessman Opo. na nasa Malaysia, nagbebenta na nga sila ng gasolina na 20 pesos. No? Samantalang sa atin, average of 60. Yeah. Bakit kamo? Kasi sa kanila, sa Malaysia, meron silang pinagpupunan sa exclusive economic zone nila, yung sa part ng South China Sea na yan, Opo. na $1 million, 1 million barrels a day. Samantalang sa atin, ang nakukuha lang natin dito sa ating West Philippine Sea na yan, is only 6,000 barrels a day. So, you can just imagine kung hindi na tayo nare-restrict, no? Hindi tayo pinapahirapan itong mga nambubuli sa atin na mga Chinese Coast Guard. Ang laki nung ating makukuha dito sa West Philippine Sea na to. Yung problem natin sa economy natin, mawawala yan, masasagot yan. Yung sa inflation, ganun din. Opo. I see. Opo. Hello, Colonel. Yes, I'm here. Yeah, I'm here. go ahead. All right. Now, ito pong sa pagtakbo niyo muli bilang senador ng ating bansa, ano po, Colonel, ang parang vision ninyo? Anong gusto niyong makita sa mga Pilipino o sa buong bansa natin kung kayo po ay sakali na pagkatiwalaan na maging senador po ng ating bansa? Well, ang tututukan lang natin dyan, sabi ko nga sa iyo, madali lang matandaan, BET, no? BET? BET. Kasi sabi ko, if you have to bet pa on somebody, you have to bet
on a leader that has the vision, that has the political will, and has the integrity really, para manilbihan. Yung B stands for bigas, no? Busog na tiyan. Iyan. Oo. Yung E, edukasyon. Yung T, yung teritoryo, yung pinag-usapan natin kanina. So diyan lang yung aking gagawin later on. Yung Opo. B, of course, yung busog na tiyan, lahat ng mga kampo natin na nakatiwangwang, dapat ipupush ko yan na paggamit ba para mataniman natin ng high value crops ba o kahit bigas din o tayuan natin ng poultry, piggery, pati rancho kasi ang agricultural products natin kaya nagtataasan ng presyo ngayon. Opo. Ini-import pa rin natin yan dahil kulang tayo sa supply. Yeah. I see. So ngayon, dahil wala naman ng rebelde, so hikayatin natin yung mga sundalo, mga men in uniform, na magtanim and then hikayatin din nila yung mga tao, magbayanihan tayo kasi hindi dapat lang problema ng gobyerno itong nararanasan natin ngayon. Dapat magtutulungan tayo. So, pwede rin kasi sa loob ng mga kampo, tatayuan natin na yung ng community support centers. Oo. So, yun naman sa edukasyon, alam natin na 97% ang literacy rate natin. Pero, kung i-compare mo yan sa iba, mababa pa rin yan, di ba? Yeah, And we know for a fact na education is the great equalizer. Ngayon, lahat ng ipupush natin na lahat ng panganay ng pamilya, scholar yan. Pag-aralin dapat ng gobyerno yan para kung napagtapos yan, kaya niyang hilahin, bitbitin yung pamilya, mga kapatid niya. Opo. Sa teritoryo, partly na-discuss na natin kanina, pero ipupush natin, ngayon, pipirmahan na yung strategy, yung self-reliance defense posture program natin. Kung saan, dito natin, maayos yung pag-modernize ng ating defense and security forces. Opo. Oo. Kasi sa self-reliant defense posture program na yan, yes, sir. Kaya na natin na maggawa ng sarili ng nating barko, gagawa ng sarili nating bala, kasi sa totoo lang, dapat marunong tayong manindigan on our own. We should not be dependent on any superpower kasi mas marami tayong makukuha na concessions if we can stand on our own. Di ba? Nataon lang ngayon na binubuli ka na isang superpower, you are left with no other alternative than to look for a big brother na pwede mo sandalan. Iyan. Opo. Colonel, may nabasa ako sa nakaka-publish sa Cebu News, isang newspaper na may vision daw, may pangarap kayo ng ating bansa ay bansa ng mga bayani, nation of heroes. Ano po bakit ganito po ang ninyo, ang parang perspective po ninyo sa darating na araw? Kasi ngayon, sa totoo lang, Henry, Opo. ang daming bayani natin dito. Opo. Ngayon, sabi ko nga, ang panawagan ko, we need brave men and women, to put the country above themselves. Kasi kulang na tayo ng mga bayani, wala na yung patriotism natin, wala na yung heroism na sinasabi. Samantalang ang dugo natin, di ba galing tayo sa ang dami natin mga bayani noon na nagpakamatay mga para matatapang. sa bansa. Wala sila, hindi sila, nanindigan sila sa mga banyaga na pumunta dito. Pero sa atin, yun ang ibalik natin. I see. Opo. Colonel, kung sakasakali po na mag-file kayo ng COC, anong partido po kayo sasama? Nung dating tumakbo tayo noon, nasa Nationalista Party tayo. Ayun. Pero pag tinatanong ako kasi, ang laban ko ngayon, hindi ito na laban ng Ariel Querubin. Opo. Kundi laban ito ng taong bayan. Iyon. Kaya pagka tinatanong ako, napapangiti lang ako na, sir, anong partido nyo? Partido ng taong bayan. Iyan.
Partido ng Taong Bayan. Yan ang the best po, sir. Di ba? Para sa Yeah. bayan. Di ba? Yes. Oo. Lumaki Yes. naman kayo talaga sa military na para sa bayan ang ginagawa ninyo eh. Yes. Yeah. Opo. Hindi. Sige, Colonel, baka po may gusto pa kayong sabihin sa mga Bicolanong nakikinig ngayon. At alam ko po, nag-ikot kayo dito last week. At ano po ang inyong mensahe sa mga nakikinig sa ngayon? Ang sabi ko nga, pag tayo pinagkalooban ng ating mahal na Panginoon, no, at pahintulutan tayo ng taong bayan, na minamahal natin mga taong bayan, lalo na dyan sa Bicol, na manilbihan uli. Samahan ninyo ako sa Senado. Hindi kayo magsisisi kasi yung Ariel Querubin hindi magnanakaw ng kahit 5 sa kaban ng bayan, no? At makakaasa kayo na kung ano yung wala tayong takot na lumaban para sa kapayapaan, para sa kaayusan, at para sa malinis na pamahalaan. Walang magbabago sa atin sa paninindigan natin. Apo. Colonel Ariel Querubin, maraming salamat po sa inyo at good luck po sa pag-iikot niyo po dyan sa, tama ba yan? Sa Northern Luzon. Mabuhay po kayo. Hindi, Cagayan, de Oro. Cagayan. Nasa kwan pala kayo? Mindanao area. Papunta kami Bukidnon, Ayun. tapos sa Lanao del Norte, Lanao del Sur. Oh, malayo-layo. Colonel, ang iniikot nyo ngayon From Bicol to Cagayan de Oro, hanggang dyan sa lugar na yan. Yes. Kahapon nga, galing kami ng Gapan, Besiha. Oo nga, nakwento sa akin ng isa sa mga kaibigan ko, nasa Gapan pala kayo kahapon. Sige po, Yes. Colonel, good luck po sa inyo at mabuhay po kayo. Yeah, maraming salamat sa iyo, Henry, lahat sa mga nanonood o sumusubaybay sa iyo sa programa Apo. mo. At mabuhay tayong lahat. Apo, thank you so much po. Ingat po. Alright, mga kaibigan, Colonel Ariel Querubin, nasa Kuampala siya, nasa Cagayan de Oro, nasa Cagayan de Oro, Mindanao area. Alright, o sige po. Mga tugang, iyan po ang satuya na mga informasyon natin, mga tugang niya na pagkaaga digdi po sa tuyang programa. Sa pagbabalik, ang hapot, John, may i-apply daw kay kang Comelec, at niyo si Diyos ba ista may wala Diyos, babalikan tag ha. I-apply daw tabi kan Comelec so dati nindang ginibo kano minaging barangay election sa national and local elections ngunyan. Ano pong point ito? Kan barangay election John, ang gabos na kandidato sa pagkabarangay official na nag-file nin COC, maski harayo pa sa campaign period, sinda konsideradong kandidato. Tama. Kaya di ba ka ito pag naka-file ka na, ikaw parahero. Pwedeng akusaran ka ano yan? So, early campaigning baga, premature campaigning. Ang hapot, pwede yan i-apply ngunyan sa national local elections. Ta next week baga yun, filing na kang COC. Kung mag-file na kang COC ang mga kandidato sa pagkasenador, mayor, congressman, governor, party list, kagawad, board members. Ano po sila? Kandidata na o bako pa? Iyan ang hapot. May interview ako kay Comelec Chairman Erwin Garcia. Makalipas lang po, mga tugang, kan mga patalastas. Magbabalik po kami alas 8:10 na po nin morning. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa
Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may
Makakalidad na gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences. Alagang Unilab yan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita sa programa. Mga tugang 8:20, oras po sa Pilipinas. Nasa linya po si Joshua Bino sa dagdag na report. Joshua, good morning. Come in. Come in, Joshua. Hello, Joshua. Yes. Go ahead. Hello. Good morning. Good morning sa mga parang tabay. Dagdag niya itong barata. Nakatutok mo yan ang DCGP News. Digdi sa Casablanca, Barangay Peñaranda, Legazpi City, kung saan itiripon niya na pagkagaan mga human resource kan man lain-lain ng mga ahensya digdi sa probinsya kan Albay para sa sarong seminar organized kaining boss job katuwang ang Junior Chamber Institute o JCI Legazpi. At presenting ini tripon pa siya nabibikan ng partusok ng taga pero kumang na si Madama Di Joy Lisala Leones para internet. Puputol tabi ang signal? Napuputol tayo? Hello? Yeah, go ahead. Okay. Alright, VP. Turnover ko sa lunya si Madam Feby Joy. Ma'am Feby, ano po ang ganap natin ngayong umaga si VP po ng DCGB? Feby. Hello sir, good morning. Good morning. Kumusta, Feby? Ano ang ganap dyan? So for today, sir, meron tayong first ever Albay HR Summit. Mhm. So this is organized by Boss Job Philippines and in partnership with JCI Legazpi. Opo. Opo. So, ano ang pwede na mapakinabangan ng ating mga kababayan?
Okay. So actually, sir, igwa kitang special guest na dinaradig day from Manila. Iyo po si Jonathan Yabot. Apo. I-discuss niya po ang mga trends and best practices in talent recruitment. And then, meron din po another talk siya about what winners are made of. And then the power of building and growth mindset. And then yung mas special dyan, Sir Henry, in the afternoon session po, Apo. meron tayong panel discussion with government agencies like SSS, DOLE, PhilHealth, and PESO po. Okay. Ano yun is this for free tabi, Phoebe, sa Gabos para mag-join o magdangog kang mga lectures, etc.? Yes, totally free, Sir Henry. So, walang registration, lahat libre. Iyon. Ano ang after the event, ining sendong event, ano ang gari pwedeng gusto niyo ma-impart sa tuyang mga kababayan? Okay, so unang-una, paano makakatulong yung bus shop in Apo. terms of recruitment, and then at the same time to provide them with the talents na kailangan for the company. Second, gusto ni buuhon ang HR community hindi po sa Albay. Ay, wow. Very good Yan. dyan. Very good dyan. Kasi ang yung human resource management, baga importante ang nagiging papel nila pag-abot sa business organization, di ba, Phoebe? Correct. Okay. So, kung ini the whole day, paano makipag-ugnayan sa Indo ang mga listeners in case na may kaipuansin na serbisyo kang Boss Job? Pwede po nila i-visit ang website ni Boss Job. So, search lang po nila Boss Job. And then, also, nandito po kami sa Bicol, Sir Henry, pwede nila kami i-approach via LinkedIn, Facebook, lahat ng social media accounts natin. Active naman. Also, they can approach JCI Legaspi since sila po yung partner community natin dito. Opo. Okay, very good. Phoebe, good luck po sa activity. Mabuhay ang Boss Job and JCI. Thank you. Thank you so much, Sir Henry. Good morning po. Okay, welcome. Joshua? Ilan po lahat ng participants? Targeting 300 to 400 po tayo. Alright, PDP, 300 to 400 na katabo. Natiglaw man na mag-participate digdi sa HR Summit na ini kan Boss Job katawang ang GCI Legaspi. Mga human resource department PDP kan man lang ng mga ahensya, kumpanya, establishment de negosyo sa probinsya kan Albay. Very good. Okay. PDP, Joshua, BP, pag off there mo, haputon mo si Phoebe kung ano ako sa buhay niya. ikaw da ang kanyang namimiss na mentor. Matibay yan. Sarawan sa mga the best na naging estudyante ko. Kaya nga sabi ko, ma'am, pwede nga ako interview. Ano nga yan? Kay Sir Henry? Automatic nga yan. Matibay yan. Okay? Kaya lang medyo, kung nga napabayaan sa kusina. Nanggad. Okay. Sige. Okay, Tani BP. Yan ang nagdag na istorya kay Baan si Boy Mata, Joshua Bino. Alright, thank you, Tabi Joshua, sa report. Mga tugang 8:25 in the morning. This is GB. Business opportunity. Business opportunity. Diyan po, mga tugang sa Casablanca Convention Center. Importante po yan. Ako nga, nakaisip ako dyan. Ano na nga akong maray na negosyo dyan? Dahil ako naisipan na maray na negosyo. Alright, o bueno. Mga tugang, okay na dyan, pinak magdiretso tab. Ay, so live ko, nabasa ko na, no? Wala pa? Ay, sus ko. Wala lang, di magparere raw, ha? Mga tugang ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na dira kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tanganing maugmang atay kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid pwedeng antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral na pag-inom kang liver aid pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray po na sabay ang liver aid Silimarin Capsule araw-aldaw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Balikan ko lang po mga tugang adlib ko kasubago, Kuya Nes Belga.
Sabi kan Commission on Election, tana interview ko tabi kan ako nagduman sa Manila, mga tugang nakasabatan ko si Commissioner, Chairman, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Mga tugang, number 1 na sinabi sa kuya, ngunyan ngayari, dahil na ngayon ngunyan pwede ang pig-apod na substitution. Bako ngaya arog kang inot. Napag-ansarong kandidat, ako ngaya, ma-file akong kandidatura, Henry Maceda, for governor. Tapos naghabo na ako yun, pwede akong salidahan ni John Napolis. Ngunyan yun, dahil na yan pwede. Unless nagadanaan sa salidahan mo. Namnaman nindo si Presidente Rodrigo Duterte, si saya nag-file ka ito na pagka-presidente, Soto bagang sa certain dinyo, di ba? Pigsalidahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Siya po nag-file sa paginin substitution. Yan, alright? Di na po yan palang pwede unless databi na may permanent vacancy according to Chairman Erwin Garcia. Ikadua, ang mga party list representatives i-allowed na ninda, ay i-require ninda na dapat mag-submit ki 10 nominees. Mag-submit ki 10 nominees. Tadati according to Chairman Garcia, 5 sana. Tapos nga pag minagana na sa party list, kadakol nga kipig isisingit na konsisay na nga nagtukaw na congressman. Yan. Iyan da niya, limitado na ta, hahagada na ninda ki 10 listahan ang gabos na party list. 1 to 10. Grabe naman ngaya kung ang 10 ngayon maubos ngaya pag may gumina na John na party list. Taday pwede na ngayon nabasa sa na ngayon minasingit ang sisayman. That is according to Chairman Garcia pag-abot sa mga party list representatives. Now, ang hapot. Na-amend ba kan COMELEC mga tugang ang national ang provisions para sa local and national elections? Oras na sinda John mag-file nin COC. Halimbawa nga ako, ma-file akong COC bilang konsihal kang Legazpi City sa October 1. Kung sabihin tabi kaan John, ano ako John, pwede nang magkampanya o kandidato pa ako bako? Tapos sa barang, kung matatandaan mga tugang kaduminaging barangay elections, oras na nag-file mga tugang an kandidato sa kapitan o kagawad, automatic yun, kandidato ka. De ka pwede magpaparakuro kampanya habang dai pa nagpupuon ang campaign period para sa barangay NSK elections. Ang hapot, ngunyan pwede yan John? Dai po pwede. Dai po nabago ang batas according to Chairman Garcia. Gustong sabihon, a fan filing of certificate of candidacy October 1 to October 8 ba ya? October 8. Pag nag-file ka na Junior John Henry Maceda ngaya kandidato para board member kan segundo distrito kan Albay, bako pa ko yung kandidato. Magiging kandidato sana ako pag abot kan poon kang campaign period. Makaurag ay, sorry. Nata o ang paliwanag. Nag-file ng candidacy ang lahat ng kandidato mula October 1 to 8. Pasensya na po kayo. Masakit sa kalooban ko. Yung po yung pinagdebatihan namin kahapon sa Kongreso. Kasi pinanindigan talaga ng inyong lingkod, pinanindigan ng COMELEC. Yung aming nilagay sa guidelines, nakalagay po kasi na hindi pa sila kandidato. Wala po kaming magawa. Ako po gusto ko sana kandidato sila upon the date of the filing of the candidacy. Katulad ng ginawa namin yung barangay and SK elections. Kaya lang po, nakalagay po sa ating batas at sa desisyon ng Supreme Court sa kaso ng Peñera versus COMELEC na sila po ay kandidato lang sa unang araw ng campaign period, which is February 11 sa national position at March 25 sa local position. Ano po ang implikasyon niyan? Ang implikasyon po niyan,
Ang implikasyon po niyan, pagkatapos nila mag-follow, kahit magpapay pa lang, kahit fiesta atmosphere, daladala ati-atihan, daladala kung ano-ano, wala pong violation. Nagkakamay, namigay ng kung ano, nagsalita, whatever, wala pong violation. At lahat ng gastos nila ay hindi nila kinakailangan i-report sa amin from October, November, January, up to February 10, because they are not yet candidates. Candidates lang sila sa unang araw ng campaign period. Saka. So yun po, well, good for you. Good for us. Kaya yung may mga programa sa radyo, natatakbo, tuloy-tuloy lang po sila. Sapagkat, yung may mga telenovela, tuloy-tuloy po lahat sila. Yung mga nagsusulat sa dyaryo, tuloy-tuloy lahat sila sapagkat sila na po ay hindi pa kandidato. We cannot do anything about that because that is what the Supreme Court says. Ngayon po, nilagay din natin sa guidelines for the first time, walang substitution in case of withdrawal of candidacy. Tama na po yung mga ganung, lagi na lang po tayong umaasa na siya ang kandidato, bigla nagbabago. That to me is misrepresentation. Kung talagang may adhikain kang tumakbo, then you lay your cards on the table, ba't kinakailangan magpapadalawang isip ko at patumpik-tumpik pa? That's why, papayagan lang po namin ang palitan in case of death or disqualification. Pero in case of withdrawal, ano man ang kadahilanan, we will not allow substitution. Mag-withdraw sila, no problem. Pero magpapalit sila, hindi namin po tatanggapin yung substitution. Para po matigil na po yung pernicious practice na ganyan. Sa party list, dati po 5 lang ang pinapasubmit ng COMELEC. 5 lang na mga nominees. Ay nakaka-experience po tayo lagi. Yung 5, pagkatapos sa election, nagre-resign lahat. Lahat daw may sakit. Tapos magsasabit ng mga bagong listahan ng mga nominees nila. Ibig sabihin, kunyari lang pala yung una na submit, pagkatapos may tunay pa lang mga nasa likod, sila yung mga powerful niya. Sila yung mga kilala na natin. Hindi pala sila marginalized and underrepresented. Hindi pala kasi bigla ngayon hindi. 10 lang ang ipapayagan namin isubmit. Pag naubos ang 10, ano man ang kadahilanan, maliban kung may namatay o na-disqualify, hindi na kami papayag na mag-submit ng panibagong listahan. Hanggang 10 lang. So kung lahat nagkasakit yung 10, wala na pong papalit sa... Wala pong representasyon yung party list. Yan. Alright. Di ba? Kaya po yung nakalagay po doon sa ating guidelines, yung pictures, dapat taken within 6 months prior to the filing of the candidacy. Meron po naman dyan kasi 20 taon na yung picture. Laging bata. Mga pugi or bade? Sa akin po, ang eleksyon ay pagiging makatotohanan sa mga botante natin. Bakit pinakala itago natin kung sino tayo ngayon? Binoboto tayo sa kung sino tayo ngayon. Hindi naman binoboto yung kung sino yung 20 years ago. Hindi kakilala ng mga kabataan. 20 years ago, 25 years ago. Hindi na nagbago nga po yung mukha. Hindi po ba? Okay naman po sa amin yung medyo lalagyan ng konti yung itsura. Wala naman po problema. Pero wag naman po yung completely. Hindi naman siya yun eh. Dati pangit. Ngayon, pangit pa rin. Alright. O yan tabi kuya mga ugaring mga marimbukon ta pagkatapos ming kung makaoron si Chairman Garcia kada kunakan mga pag-iriban na nag-arabutan ta yan po siya duman sa pagtiripon kang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Alright. Actually so sinabi niya Junior dahil mang kibago na pan-filing of certificate of candidacy in all positions for local and national positions bako sinda kandidato mga tugang unless na nagpuon na po kan campaign period saka na sinda kandidato. Sabihon may batas yun para dyan na yung manan sinundan kang Korte Suprema sa Panyera versus Comelec law case nan sabi kan Korte Suprema bako pangayasindang kandidato upon filing of certificate of candidacy mga tugang national positions and local positions. Anong solusyon? O garing dahil ko na kung kimareta medyo may huminapot na saro kaming pag-iriba. Yan ang gigibuhon kaipuhan ngayang iamin ang batas. O si sa Junior ang maamin kang batas Junior.
Sisay mga tugang ang maamyenda kang batas tungkol sa fair election law. Bako congressman boda senador, ika-congressman ka, senador ka, iamin mo ang buhay mo na pwedeng ika mapipikiti sa pangangampanya. Di ba? Oh, kaya kan nag-file ki reklamo sa COMELEC sa Korte Suprema, ininterpretar kang Korte Suprema, ito ang sabi. According mga tugang to fair election law. Now, anong implikasyon ka ini? Anong implikasyon mga tugang kung halawig ang campaign period? Kan mga panahon ba gayon na hindi man binago actually. Ang nabago lang sa barangay NSK elections. Ito talaga, ultimo nga ang Kapitan John, pwede maganda sa fiesta, tapag na timingan na fiesta, nangampanya ka, may inabrasa ka, pwede kang ireklamo. Narandaman mo kato, sobra 2,000 na punong barangay kagawad, ang pinadaran ki Shokos order kan COMELEC na mag-explikar. Ngunyan, anong implikasyon ka ini? Kung kandidato ka na makwarta ka dyan, makakabilo ka. Tama? O nasa elected nakapwesto ka, makakabilo ka. Di ba? Makakabilo ka. Or, maray man na baretaan sa mga taga-media. Di ba? Maray man na bareta yan. Until now, mga tugang an advertisement for on radio and on TV, igwa po iyang ki required number of minutes. Gari 120 for every candidate sa radyo, gari 190 sa TV. Ko lang ma-exact, pero something like that. Ha? Pag luminagpas ka dyan, ma-explicar ka sa Commission on Elections. Pag pag luminagpas ka dyan. No? Pero, ano man na bagay, mga tugang, subject iyanin, ano yan na creativity ninsisay man na kandidato. Kaya, pag may nahiling ka dyan, kaya baga may naghapot, ano na ngayaan, paingurag ngayang tarpulin, nahiling mo yun, papulang gisendo, paingurago na tarpulin, darakula, no, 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 na tarpulin. Anak kabugtak pati kada kulo lo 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 no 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 napandok nin mga posibleng kandidato. Bako po yan bawal. Tama? May dadangog kang mga advertisement sa radio, bako po yan bawal. May nailing kang advertisement sa Facebook, bako po yan bawal. May nailing kang darakula uno na tarpuli na na mga magagwapuhunan mga itsura, mga yun ang itsura tabi, mas kisain, bako po iyan bawal. Daiman kinakasurat na, vote for me. Kaya di kita magparangalas, lumuwas ka dyan, dakulon ngayang pandok nin mga would-be candidates. Bako man pa junior bawal? Ano naman nga yan? Maski nga fiesta, may bako man tabi yan bawal. Bawal sa na iyan, mga tugang, igwaki regulation ng COMELEC, pag-abot kan campaign period. Anong regulasyon yan? So, sukol kan tarpulin, sukol kan campaign posters, may mga proper sizes po yan. Pero ngunyan, junior, paitasan na tabing daiman kibayulasyon. Iyan nga ni na dakula uno na tarpulin pag nasa private property palan. Inda kung tama, so reviewon ko sa pagkasabi ni Chairman Garcia. Tabi, iyang palan yun, gari pwede. Pag nasa private property, alibaw nga ya, harong ko, nagbugtak ako sa lanob kang arong ko, kidakula uno na kandidato ko, pando ko, kay Henry M. Kamugabos Ayos. Di ba? 20 ay bang kibawal? Maski campaign period, tapag ianda na sa pribado, day masyadong provision kayan, ang COMELEC. Pero ilingon tatabi ang pag-abot kang eleksyon.
Di ba? O yan tabi, mga tugang o kamong nagdadangog. In other words, mga tugang buwelo an gabos. Di ba? Bako man po yung bawal. Hang sa kadakol kong nagkairiling, albay ka mas sursugon, kan duman sa Manila, kadakol akong nagkairiling, bako man tabi bawal. Lalo maski nag-file na sinda kan October 1 sa October 8, bako tabi bawal. Sa sinda po na kandidato sana at the start of the campaign. Saka kung sisa dyan na may kusog kibuot, mga tugang na magkuan, sisa may kusog dyan kibuot na magkuan, mag-amend kang batas na iyan ang the best. Na dapat ko upon filing, ta sabi kan COMELEC, pig-insist ko nga sa committee meeting kasabago nga kansarong aldaw sa Congress, na yaon naman sa chairman kan COMELEC, na dapat nga upon filing. Kundi, igwa kay Peñera Law versus Peñera kay Peña. Ito, may Supreme Court decision na ko nata, nakasilurat ko ito. Tangani na ako kaya tud ako magsurat tapaminsan sa cellphone na nalulubat. Hello? Good morning. Ay, alat ko na. Yan. Hello? Good morning, BP. Good morning po. Hindi tabi na basta makabasa, Opo. makasurat, Able to read and write. nasa Constitution tabi lang. Must be a Filipino citizen. Ano tabi? Must be a natural born citizen. Saro sa mga qualifications ang pagkandidato. Dahil magkarapatan ka magali ang kumili ka de. Dayman. Tayo nasa batas. Buda constitutional rights. Dapat pag-abot sa mga legislator, nagmasteral ka, na naging kang doctorate. Bako na mga basta nakabasa, nakasurat na, nanalok sa tulos dyan. Kaya naman maran si Wal. Iyo baga. Buda, nakiuron man tayo ko sa Comelec National, Regional, Probinsya. Aliyon tabi ang pagdukot ng tarpulin sa mga kandidato sa Kudalikan Residensya, kaya sa Trangkahan. Kaya on dyan nagpupunan mga iriwal-iwal. Kung nakaluwas sa ibinutuhan, dipisil ang pag-apply sa trabaho. Yan, Nayaw na dyan ang iriwalan kan magturugang. Opo. Sa pamilya. Ano daw kung pwede mahalihin na sa konstitusyon? Basta nga yung makasilbasa, makasurat, pwede na. Yes. Ano yung buktak dyan? So talagang college graduate, nagmasteral, tapos naging doctorate. Yan, Bata si Philip Salvador, gadipig endorso ni Bato. Naputong pa naman pinapusan niya. Yung masanasabi. Yes, sir. Salamaton. Uyan nga ni si Senador Bato, PNP head mga tugang, dating PNP chief, Salbatana. Hello, Kuya Nes. Good morning. Makulog sa tika pagparadango ko ng garuday mana kuyang ka ng solusyon. Gari kay kalintura ka. iyo bata. Tinang high blood doon kita ka. an kuya na sana dyan. Ang suggestion ko na sana. Kung medyo may mga sentido kumun lamang ang mga butantita. Uyan na mga aramta naman sa nang sobrang pag-abuso kan sa indang kwarta, tamili ka makwartahon, ramugon mo kitarpulin ang palibot. Pero baga naka-insulto ka naman sa mga deng kwarta. Lima baga ko, gusto ko man magkandidato, paano man? Iyo man agad kulang so, kaki tampatarpulin. Pwede na magkandidato so mga mapirakon. Yes. Ang apot nga kung saan manarali ang pirak naan. Ngunyan,
kung medyo may mga sentido komon pa man, ang mga botante, ang problema, pero nga ni suspendido ang klase, paano man kayo ni magkairigwang sentido komon? Ang suggestion ko na sana, ilingon ta, iyan ang mga nagpapara abusong iyang garubaga, sobra naman na pag-abuso kan sa indang mga pira. Anong kakundain na pagburutuhan? Nangad, Ako arog ka ng pigigibo ko. Kung dyan, garo nga ni ako dahil na ako magbuto. Tagaro dahil man kinangyayari kan saro-saro ikong buto. Sayang, ade. Sayang. Oo, mapagalbagang pag dyan sa, maraganing niya na senior na ako. Tadahin na ako pigpapila. Oy, pero speaking of senior ko, Yanes, speaking of senior, first time sa May election, na bukas na ang voting precinct alas 5 nin aga hanggang alas 7 nin aga para sa mga senior. Dahil problema ta, haranihon ako digdi sa butuhan. 5 a.m. to 7 p.m. Pwede na. Gusto ninda, alas 4. Pag matamata ko, madyan na ako. Okay. Ang pagmatik ko, garabo ko na magbuto, ano dahil man nangyayari kang pagparabuto ko? Ngunyan, kaya alang, garayo man ito lamang, makabalos lamang ako. Makabalos lamang Makabalos-balos lamang. Makabalos-balos lamang. Dumang ko na sa naibuhusan sa kuyang gulo-gulo. Okay. Iyan sana masabi ko. Kung may mga isip pa man ang Pilipino na gusto ta pang mamakarayan lugar ta. Yes. Gamit ng isip. Yeah, okay. Good point. Thank you, Kuya Nes. Alright. Salamat. Diba? Ini bago ini sabi kang Comelec ta. May galing halaba itong statement ni Chairman ni Chairman First time ini according to Chairman Garcia tabi. Number 1, ang mga senior citizen, PWDs, mga bados. Pwede na po kamo magkaigwaki pagboto in advance junior 5 a.m. to 7 p.m. 5 a.m. to 7 a.m. But it does not prevent from you kung kamo gusto magboto alas 12 nin odto. Yan. Pero sa mga bado, senior citizen PWD tabi, pwede nang magboto 5 a.m. to 7 a.m. Pag 7 a.m. para na yan sa gabos. Kung dahil ka nakaboto na 5 to 7, senior citizen ka, pwede kang magbotong alas 10. Kaya gigibuhon day ni mga tugang tanganing ang mga maedad na day nababalad sa mga presento. Yan. Okay? Hello. PP. Yes. Good morning. Maraynaga. I second the motion on the manifestation of the Honorable Kuya Nes. Okay. What is the basis of your manifestation, Your Honor? My basis, Your Honor, is to revenge. To revenge? Yes. For what? What is the basis of that revenge, Your Honor? I will vote for the Dejados, but I will take the money of the Llamados. Are you telling the truth? Remember that you are under oath. I refuse to take my oath, Your Honor. You refuse. We will respect you, Madam. Your Honor. BP. May hapot ako duman sa time baga kan senior na magboto. 5 a.m. pwede to na? To 7 a.m. Opo, pwede na. Ang hapot ko tabi, may libreng pandisa lamang. Kung halimigo sa kandidato, bawal yan. Diba lamang niya kung may pandesal sa kakape? Makalaman. Actually, BP, napaapod ako kasi may isa ro akong concern. Inibagang so proliferation kan mga darapulao na tarpulin, darapulao saraday. So, mahiling mo mga minsan makasawa na mga pandok tindari. Kaya lang, bako man ang bawal, pre? Yes, bako bawal. Bako bawal, pero morally, yan sana. Diba? Ang concern ko kasi, iniyan hapot ko tabi, VP. Opo. Pangtiraan o ano ang country sa buong mundo na pinakadakol ang contribution kay plastic sa dagat? Ay salbatana. Gero saro dyan ang Pilipinas, migo.
Number 1 tabi ang Pilipinas. O takan na may na-interview ako na ano nga nito, National Geographic Educator. Minensyon niya talagang saro kita. Yes. Sa Paratapukit Plastic, sa Talaga. Actually, sabi, may sarong NGO ining Ocean Cleanup. Iyo. Nag-adal ka yan from 2016. Oo. Nagaluwas na of more than 40,000 rivers na pig-adalan ninda sa buong mundo. 10,000 ka na sa Southeast Asia ang pinakadakol. Na riverines, riverines. Nakulon ang plastic kan tubig halik sa river. Iyo. Na pigatapok sa dagat. Iyo. 10,000 of that is nasa Southeast Asia. 1,000 of that is nasa Pilipinas. Ang number 1 na pinaka-most polluted, plastic polluted river in the world is Pasig River. Pasig River. Yeah. Yes. Oo. Ako yan, ako magangalas kung ang number 1 manigding plastic polluted river sa Albay is Yawa River. Posible. Kasi ilingon mo ang epekto kan mga tarpaulin na yan, di ba? So yan ang concern ko. An environmental impact kaining election na ini. Yes, Migo. Totoo yan ang pigsasabi mong yan. Totoo yan. Dapat ko aadalan man an ano daw? Aram mo? kan kada kandidato. Hinapot ko pala ng kay Chairman Garcia na baka magluwasin na ki guidelines ang campaign materials dapat ngaya biodegradable. Dahon ki batag dapat? Dahon ki batag o whatever. Diba? Dahon ki anahaw o dahon ki sako na bako plastic. Kasi papel, wala nakitang makilibo na sige ang dagdag kan plastic sa dagat mismo. Iyo, Migo. Your Honor, your suggestion is well taken po. I am honorably happy with what you are saying now, Your Honor. Yes, noted, Your Honor. Noted. Yes, I concede, Your Honor. Yeah, okay. Thank you for your manifestation, Your Honor. Thank you very much. Okay, bye-bye. And may God bless you. Diba? Ini ang bago ha. 5 to 7 voting time para po sa senior citizen, PWDs and so on. Mga vulnerable sectors. Yan. Ikadua, igwa na po ki online voting na iapod, pigagibo. Gabos na mga OFWs, pwede na po mag-online voting. Yan. Online voting da tabi. Diba? Inda kung paanong proseso kang online voting naan sa mga sa mga OFWs. Ikatulo, dakol na ngunyan mga tugang ang gigiribuhon tabi na. Dakol na ngunyan ang gigiribuhon, Your Honor, na mall voting. Yan. Magayon da sa mall, tamalipot. Kaya may mall voting kita. Yan. Iya po. Confirm mismo yan ni Commissioner, ni Chairman Erwin Garcia, kang nahapot ko, tabi, duman sa interview kong ito. Nasabutan? Alright. Sabi ni Madam Angie Morcoso, puwerte iyan na pakonsuelo mo, maugma lamang angal daw ta. Sana iyan na mga nagkaagkan higanting tarpulin, iyo man an mag-properly dispose kaan later. Good point, tabi, Ate Angie. Good point. Sabi ni Manay Arlene Llaguno, makaugmahon ka mo. Yes. Thank you, Your Honor. Ara mo, namimiss ko si dating City Councilor Siloy Chan. O garing si Councilor Siloy. Dahil abo naman magkuro kandidato. Yan siya sa ko niya. Si Councilor Siloy Chan Jr., after election, gana siya o daog, siya ang nagtatanggal kan mga election paraphernalias na yaon dyan sa palibuta. Operation Baklas. Di naman kinanginginod dyan, Your Honor, na kandidato na pwedeng iyon tumanggal kaan, ang matanggal kaan kung balik o sa lokal na gobyerno. Ano daw kung mandato sa gabos na kandidato na ang dapat na mga posters na nakapangaran sa inda, halion kan mga leaders ninda. Napagalon iyan ang batas gibunan. Adi, napagalon ang batas na. Buda, one,
Saro sa nagimatang ko, reporter ako 15 years ago. I mean, haloy na. Kanagdalagan itong Sophie Ayala. Remember po Sophie Ayala? Ate Angie Morcoso, Boda Manay Arlene. Sophie Ayala baga. So programang 5 to 6 ka ito sa DCGB. Ang title kang programa niya, Pass the Mic. Boda alas 3, Pinky on mo baby. Kay Sophie Ayala yan. Kanagkampanya siya, dahil siyang papel na dara junior. Ano ang dara niya? Chok tabi. Chok, uy na. Sa chok, kada magkilingan nagapusi, suratan niya, vote, 27.30. Tanga po niya sa radyo, 27.30. Pag-register na sa Comelec, 27.30. Kada gapo na mailing niya, pader na pwedeng suratan, iboto, 27 na. Di akong nailing ka to junior na tarpulin. Gumina na bagang board member. Oh. That was 25 years ago. Haloy na gayon eh. Tanagpun ako mag-sign on 2000. Year 2000 ako nagpun mag-sign on eh. Before 2000, nagalan itong Sophie. 2000, nag-sign on ako sa 5 o'clock, Feb 4, 2000. February 4, 2020. 2000. Perang taon na, 24 na ngon yan, 24 anyos na, di ba? Itong gamit niya, hello? Hello. Yes. Naramdaman ko si Sophie, estudyante man ito sa Bicol Iyo baga, correct. Kaya, iyan na pabuha-buha mong iyan. Kung ika kumandidato, maski na ika man akong kwarta, magana ka man. Pondoan mo ako Malua, maski malua. Pondoy ako. Naluro sa na. Maski kagawad sa ligas, pero kinatawahan sa bahit na. Kuya Nes, pondoan mo ako pagtintari ako Ako, makampanya man ako. Okay. Bye-bye. Natakot ba yaw kan sabi ni Your Honor na beauty dang marayan yawa. Tabata hali dyan ang tubig kan ligas bisite. Gabay na kayo na makainom. Batahali dyan ang tubig ta. Puro may plastic ang inuman ta. Salamat. Okay, thank you. Bye. Operation Baklas. Baka Operation Bakla. Ini, ano pero Operation Baklas. Ano, bakla sinabi ko. Tama nga ya, gana kana permi ay Ate Angie, biya ko pagperita ta. Ano, in regards mo ko kay Dr. Faye Lauraya, nahiling ko kan Domingo diyan sa Sawangan Park, may kay nagkuan, may kay ibang mga friends. All right. Musta pa di, ma-file na kita. Ini mas si Dr. Chris Manala. Tuson ko man na, amigo ko man, ini man na. Sige, masubo mo naman ako pa di. Karen Ala, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Karen, good morning. Karen? Karen? Nawala na si Karen. Alright. Nakonsuelo Henry ang programa mo niya na aga. Arog lang kaan para relax na kita. Di magpara seryoso. Okay? Pati mga banderitas pag piyesta dapat ipagbawal naman. Eyesore na maray basura pa. Yes, pwede. Pati pagod ako padi palan. Iyo to pare, mga banderita sa fiesta dapat tabi bako papel, bako plastic. Grabe. What's going on? Karen, good morning Karen. Yes, VP. Mapa-on air sana po kita para po makapagtao kitang update, no? May kinaraman kami ni duman sa nakaaging mga aldaw na report. May kinaraman sa mga ibang nagtututad sa may parteng Pyuduran na habang magbungkal kan kali, taan naon nambitan sa ng trabaho kan tupad, magsigit sa nadaa, asindayan pa mong kalki kali para maglinig mandigdi. As much as gusto to tabi VP na matabangan so nagpa-upload ki concern, uni kita ngayon sa Dole Regional Office as in sa pagbalik sa tabi sa Liwat VP. Doon na naman kitang nakahampang sa presente ang spokesperson kan Dole nakasick leave. Mantang ka nagpaanap tabi ako VP. Kung sisay po niya ako an aside digdi kay spokesperson ang pwedeng makatao sa to in clarification man sana manawad sa tupad guidelines. Sinabakan mga nasa information office po VP na ang pinaka-autorisado talaga sa gabi sa magtaram para sa opisina iyo po ito si Ma'am JB Gasga. Pwede si Director?
Ang sabi po, VP, sa confirmation ta, si Regional Director Imelda Gantillos at si ARD Imelda Romanilos nasa travel po paduman sa Masbate. So in charge kang tupad, ki department dyan na in charge kang tupad? Do ito, VP, human nga ni po ang tiga pirit ko na pwede niya ako makataram. Ang sabi po is, authorized lang po ngaya si Ma'am JB Gasga. Si JB Gasga. To the point. Sabi ka itong announcer ka ito, Junior, na itong si Duming na Panesa. To the point. Anong issue, Your Honor? Dapat gusto na makauron ng dole. Just, Karen. Ang issue gud ni Karen, so sa Piodoran na di, nahabo da sa mga nagtupad, magbungkal kang kanal. Tantrabaho da kang tupad, maghilamon sa nabuda, magsigid sa ibabaw kang kanal. Tama? Yun ang issue ni Karen eh. Di ba? Naramdaman ko kayo ito si Chuk Doming na Panesa. To the point niya, to the point. Wala na, okay na, obay no? Mga tugang dyan naman hapon. Mag-orestorya lamang kita, alas 3 naman. Dawang kita sa programang Pinky on mo. Basta po tandaan, kay Henry M, kamo ka boss, ayos. Kay Henry M, kamo an bida. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken!